tayo, 5:27 AM. Good morning, BellaVita. Morning, BellaVita. We will jog for today's video, Monday. Malamig. Rosary na din tayo. Sa dulo. Lamig. Diyan kabilang subdivision na yan ang BellaVita, ang up and down. Tayo sa dulo-dulo. Ayan, ito dapat ang tangking BellaVita eh. Wala tuloy kaming tubig kasi hindi pa daw siya inaprobahan. Dito ang pinakadulo. Diyan ibang subdivision naman dyan. Pero sabi sa BellaVita pa din siya. Okay. Maiikot ko ngayon ang buong BellaVita community. Ito ang dulo sa dulo. Dulo. May nakatira na din dito.
Ang clubhouse. May baligya sila dyan. Sa dulo nga lang. Gate. Okay. Punta na tayo dito sa amin. Doon lang sa amin. Ready na lumalab sa motor. Uuwi na kami. Ikot ako dito. So yun sa para I can make it. Oh, bakit may basura dyan? It's bad.
na tayo. Huwag ka nang give up. Naiwanan ako ng labs. Nakalis siya. Wait for me. Thank you, Lord. Time check, 5:53.